affordable accommodation, tahimik at relaxing na kapaligiran, at warm vibes sa pagpatak ng gabi. This spot is perfect para sa pinaplano niyong gala this summer. Kasama sina ka-traveler Renmark at Queen ay sabay-sabay nating tunghayan ang ganda ng lugar na ito. Dito lang yan sa Bakakay Albay. So ano pang hinihintay natin mga ka-travelers? Ano, tara? Bago nga makarating sa ating location, ay kailangan mo na bumiyahe ng around 10 to 20 minutes at sasakay naman ng bangka for around 5 minutes. And here we are in La Consolacion Beach Resort. Hey, what's up mga ka-travelers? It's me, Renmark Base. At ngayong araw, nandito tayo ngayon sa La Consolacion Beach Resort here at Namanday, Bakakay, Albay. So ngayong araw, aalamin natin kung ano nga ba ang ino-offer nilang mga accommodation dito sa beach resort. At ngayon mga travelers, ipapakita ko sa inyo ang aming napiling room, kung ano nga ba ang kanilang napakagandang room. At syempre, makikita nyo kung maganda nga ba ang kanilang mga room. So tara, pasukin natin. At ayun nga mga ka-travel, makikita natin, sobrang napakaganda din at malinis yung kanilang kulay. Siyempre, very decente naman dahil kulay white. And ito mga ka-travel, yung kanilang room. Yan, 4 to 6 persons. Ayan, pwede naman dahil may additional naman silang foam na ino-offer. Yan, so yung kanilang bed, pwede naman sa 2 tao. At ngayon mga ka-travel, ipapakita ko naman sa inyo ang kanilang CR. Ayan, so makikita natin, sobrang napakalinis ng CR. And of course yun, talaga namang pati sa CR, makaka-relax din tayo kapag pumasok tayo dito. Ayan, and of course, ito naman na area nila, ayan. So, pwede naman dito, yung sala nila, hindi lang kwarto at CR. So, meron din kayo dito nga, parang maglalagay din kayo ng table para mas mag-bonding kayo dito ng family kung ayaw ninyo sa labas. At syempre mga ka-traveler, kung gusto nyo naman na mas unique na vibes or mas presko, ayan, so kung meron kayong tent, pwede nyong dalhin dito. Kasi syempre, mafe-feel nyo at mararamdaman nyo yung napaka-preskong simoy ng hangin. And syempre, talaga naman magre-relax kayo dito, di ba buddy? Ayan. At syempre mga ka-travelers, pwede po kayong mag-rent dito ng kanilang cottage for only 500 pesos and makikita nyo yung napakagandang view ng kanilang beach resort. At bukod nga dito mga ka-travelers, ipapasilip din namin sa inyo ang sikat at napakagandang spot dito sa Namanday, Bakakay Island. Walang iba ang Namanday Island. Ipapakita yan ng ating ka-travelers na si Queen. Let's go! So guys, nakita nyo nga yung La Consolacion with Maki. And ngayon nga, tag-init na naman. So if you're looking for a place where you can bring your family, meet Namanday Island. So hi guys, we are here at the dining area of the resort and I'm here with my team and magbe-breakfast na kami. And ito nga pala yung kanilang breakfast a la carte, which is yung kanilang ina-offer, tinapa, scrambled egg, fried rice, and meron silang spam, and also the ketchup. And kung gusto nyo magkape, meron din silang kape and water. Tara, kain tayo! Pero syempre, isa sa mga factors na hinahanap natin kapag naghahanap tayo ng resort is their accommodation. So tara, samahan niyo ako at i-introduce ko kayo sa kanilang accommodation. So this is their cabana. So guys, andito tayo sa kanilang cabana room. So this room pala is good for 2 packs but can accommodate hanggang 4 na tao. And this room is 5,000 and kung mag-a-additional kayo ng foam or ng bed, mag-a-additional kayo ng 1,800 per bed. So guys, sa kanilang CR, meron ng free body wash and also meron din silang free
shampoo. Kasama na din yung mga towels and tissues. And also guys, meron din silang standard room which is 3,500, good for 2 packs. This room is also air-conditioned, meron na ding free wifi and coffee. And syempre, their hillside villa. And this hillside villa is 15,000 for 2 packs siya. And also, ang highlights nitong villa is meron siyang private pool sa taas. But unfortunately guys, this is under renovation pa. Pero sini-open to for the tourists. So, if you're looking for a resort with accommodation for your vacation, choose Namanday Island Resort. This is Queen, and this is Travel to Bicol in Namanday.